So yan, in-slice ko lang muna yung mga tokwa na medyo manipis para magluto sa loob. Tapos, prito na natin. Pinainit ko na yung mantika tapos kawali, pero hindi ko na pinakita sa inyo guys. So, yan. Tapos, naggunting na din ako ng sili, pero hindi ko na din pinakita sa inyo guys. Mga finished product na yung pinakita ko sa inyo. Medyo maamoy maanghang na. So, sa dami-dami kong pinalito guys, last batch na to. So, ganyan lang. Konting taste lang, tsaga para dun sa inasam-asam mong lasa. So, babaliktad natin guys para yan, ganyan lang. Ganyan ka golden brown. Yan, baliktad natin lahat yan. So, after nyan, pagkatapos, gunting-gunting, pero habang ako'y nagugunting, kaya habang ako'y nagprepito, pinagunting ko na sa kapatid ko. Tapos, binawasan ko ng konting mantika, sinalang ko yung sili, yan. Yan lang din naman. Yun, medyo maamoy na yung sili. So after kong ginisa yung sili, hindi ko na dinagdagan ng sibuyas, kung bawang man lang, wala, basta sili lang. Tapos ko nilagay yung toko guys. So yan, puting-puti pa, pero masarap na yan. So yan, haluin lang habang nakasalang. Nag-chop na din ako ng sibuyas. Iisa lang yung asa stock sa bahay kasi yan, kaya hindi ko na sinali doon sa pag-isa. Tapos yun, nilagay ko na din pala yung oyster sauce, pero kulang, kaya nagpabili lang ako ulit. So syempre nakaluhit yan. Tapos yun, ganyan, kaya ganyan yung kulay kasi dinalagay ko na din yung isang oyster sauce. So yan, medyo basa-basa ganyan para halatang na-adapt niya na yung oyster sauce, malasa na siya. Yan, ito ang sarap, promise.